Pagbasa mula sa aklat ng Hesus. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Moises, balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inalis mo sa inyo. Naroon at nagpapakasama. Pinaligtan nila agad ang mga utos ko. Gumawa sila ng bunyang buto. Iyon ang sinasamba nila ngayon. Ang sabi nila iyon ng Diyos na nagdali sa kanila sa inyo. Kilala ko ang mga tao niyan at alam kong matigas ang kanilang buhay. Kung gusto mo, lilipunin mo sila at sa iyo ko pagmumulain isang malaking bansa. Nagsumamo si Moises sa Panginoon. Huwag ko, huwag ninyong lilipunin ang mga tao na inalis ninyo sa Egypto sa mamamitan ng inyong kapatid. Kapag nilipon ninyo sila, masasabi ng mga Egipsyo na mga Israelita ay inalis ninyo sa Egipto upang lipunin sa kapundukan. Huwag na po kayong magalit sa kanila at huwag na kayong ituloy ang inyong bala laban sa kanila. Alalahanin ninyo ang inyong mga lipon na sinakagrahan sa akin at ako. Pinangako ninyo sa kanila na ang lagi nila ay pangaralin tulad ng mga bituin sa langit at magiging kanila habang panahon ang lupain ng pinangako ninyo. Hindi nga itinuloy ng Panginoon ang balak na paglipon sa mga Israelita. Ang salita ng Diyos. Ang Panginoon masintabi ang bayan ng sa may bundok ng Hore, doon ay nagbugis ninyo ang pintong baka. Katapos magbugis, ang ginawa niya ay kanilang sa baka. Kung dakilang Diyos ay pinagpalit sa Diyos na nilikha, sa Diyos na baka na ang kinakain ay damong sa iba. Ang mga mga sinasabi ng bayan mo ay unitan.
Kanilang ilingon ang Panginoon Diyos ang tagapagligtas. Na iyong ginawa niyon sa ilusyon, kagilag-ilalas. Sa lupay niyon ang ginawa niya ay tunay na lumalat. Sa dagat na tango, iyong nasaksihan ay kakamahan. Panginoon, isinitan niya ang bayan mo ay ang pasya ng Diyos sa ginawa nila ay ipunin ang dagat. Agad na namunaw sa buwan si Moises na magitan siya at hindi na tuloy noong kapasihan na ipunin sila. Panginoon, masintahin ang kapayan ng Diyos. Isita niyo. Kasi nagtataon po, kapag naman yung aming parokya ay maliit, no?
iniwang ng Diyos yung mga leader ng Mary. At sinabi ng Lord, kung yung mga nalala yung Ibanghelo ng nakarang linggo, tungkol sa pagpapahayaw sa pinagaling ni Jesus. Pero isa ko sa sinabi sa pagiging ng Mary, beware of yourself, pag-ingatan ninyo ang inyong sarili, na ang palagang pinapanggit ng inyong bibig ay ang salitang demonyo. Kung isa, hindi lang mo sabihin, nagmumura kayo, ha? Demonyo ka, hindi lang yun, no? Kung isa yung sasabi na pinala, kung isa sinasabi ko na mukha kang demonyo. Kasi, bakit sabi ko na ingatan natin? Kasi, kung yun ang palagi natin nakikita, if ever, matutuwa, na talaga nakikita mo nung taong yun na ang demonyo, either sa pagtingin niya, sa taong yun, sa lugar na yun, o sa pangyayari yun, kung ang pumapasok sa kanyang puta ay imahin ng demonyo, pag-ingatan natin. Kasi bakit? Nakikita mo yung demonyo, pero yung pagkilos ng Diyos hindi mo nakikita. Sinong palagang kasama mo? No? Yan, sinong palagang kasama mo? Hindi po yung paanyaya na ibigay sa lahat ngayon sa Ebanghelyo. Kasi ano sa atin ni Jesus? Na, kasi sinasaan niya ng mga Diyo, na kami ay sumusunod sa kalooban ng Diyos Ama. Yun ang sinasabi ng mga audio. And maaari, yun din ang sinasabi natin na isusunod sa kalooban ng Diyos Ama. Therefore, we should always recognize the work of God rather than the works of evil. Anong makikita mo kung palagi kasama ko ng Diyos? Eh, isa lang palagi mong mag-recognize na ito, tumigil sa Diyos. Kung talaga naman nakakausap tanto mo ang Diyos, ang pamilya ay pinagalili, ang Diyos. At ang pamilya ay pinagalili, ang pagkilos ng Diyos. Kaya dapat, mas nakikilala natin ang halip, ang ano ng Diyos. Sa atin, sa kapwa natin yung mga katilista, sa kapwa natin tao, kaya kung nakikita mo halimbawa kayo ang demonyo ng kapwa-katikista, kapatid, baka hindi ang Diyos ang pinakausap mo palagi. No? Kasi, magpaging bahagi mo ng katalunan, how could you recognize something that is evil if you proclaim yourself as something that is good? No? Although it does not necessarily na hindi mo siya ma-recognize. But how come you could not recognize the hand of God working in our midst? Hindi ko sinasabi na kapag ito na sa Diyos, hindi ko makikita yung pagkilos ng demonyo. Pero ang katanungan ko lang ay, bakit lamang ang mga salitan palagi na umutalang sa umibigay ang pagkilos ng demonyo? Ba't hindi lumalabas sa atin ang hindi lumalik ang pagkilos ng Diyos? How could we not recognize the works of God in our lives? Hindi pa dapat na palagi natin nakikita yun. Na ang Diyos ay kumikilos na ang kapwa katikista. Andito ang Diyos. Kasi pati, tayo lahat ay galing sa Diyos. If we really say na tayo na ilang galing sa Diyos, yun ang sinasabi na Jesus sa mga Pariseo, ng mga eskriba, sa kanilang sasabi sa mga ordinaryo. Kami ay sa Diyos. Bakit hindi mo ko makilala? No? Ba't hindi mo ko makilala? Na ano? Na ako'y anak ng Diyos. O kahit na sabihin natin alin na hindi siya anak ng Diyos, if ever lang, no? As simple as tao, bakit hindi niya makita yung pagkilos ng Diyos? Is God so far beyond our human recognition? Ang Diyos baga ay napakalayo para makilala natin siya sa pagkilos sa daigdig. Yun ang sinasabi ni Jesus. Kung ikaw ay galing sa Diyos, ang dapat mo nakakilala,
At ang dapat mong masasabi na ako, kasi galing tayo sa Diyos eh. Di ba? So madali natin mararamdaman ng isang tao na ang kanyang pagpilos ay galing sa Diyos. Na dapat masigit natin nakita, lalo-lalo sa pagpilos ng sa daigdig na ito, na alam natin na tayo na sa lupa, no? Pwedeng masabi natin na tatlo, galing sa Diyos, galing sa demonyo, pero sino kayo, kung tapapin natin ay neutral, no? Hindi masama, hindi mabuti. Pero, sa tingnan natin, sa tatlong pagdibulihan na yan, kung talagang galing tayo sa Diyos, kung tayo ay mabuti, sarang sabi, feathers of the same feather, feathers locked together. So, whether it's the same kind, so kung tayo ay katulad ng sa Diyos, saan nagin natin ma-recognize? Kaya yung dawa ay ipakita natin. Ipakita natin, ay tayo yung mga mga Diyos. Dapat ipakita tayo na natin kung tayo yung mga mga Diyos. At kung talagang tayo yung mga Diyos, ngayon natin, makita natin yung pagka-Diyos ng bawat isa sa atin. Hinanda po din natin at nasaan ang Diyos sa lugar na ito. Saan ang lugar at saan ang Diyos sa taong ito? Saan ang Diyos sa mga pagkilos na ito? Dapat nakikita natin maging maliwanag sa atin ang kamay ng Diyos. Bakit? Sa kapagkatin ang ating tayo, galing tayo sa Diyos. Galing tayo sa Diyos. At yun ang maging bahagi ng ating pag-inilay at kaisipan. Sana po makita natin, makita natin yung bagay na nasa at isa yung mga bagay na wala. Kasi, yun po yung pumisan po yung patibong. Yun ang patibong ng demonyo. To see what is not God. Na makita natin kung ano ang hindi Diyos. Hindi. Ang sinasabi ng Diyos, hanapin mo ang maka-Diyos. Hanapin mo ang kalarawan ng Diyos. Kasi yun tayo. Created in the image and likeness of God. Kaya dito natin may hindihan na bahagi mo at sana natin may pagkakay. Sabi din yung pagkakay na dinamahay ng buong may kapagod. Ano ang sabi ng Diyos? Hindi ko kailangan ng patuturo ng tao. Pero dahil sa sinasabi natin na dahil ang kanyang kausap ay mga tao ay itinahayag na yung patuturo at itinahayag na sa man. At sana po yung makita natin na makita ng ibang tao, makita yung ibang tao sa atin, we reflect the image of God. Simply because we reflect the same. Nakikita ko ang Diyos sa iyo kasi sabi nga natin, ito yung tao na walang masamang tinapay. Yun kasi ang Diyos eh. No? So, walang masamang tinapay. Nakikita ko ang Diyos sa iyo. No? Kasi, hindi naman yung pagtingin mo sa iba. Kaya, kung ang pagtingin natin sa iba ay katulad ng pagtingin ng Diyos, hindi mo may hirapan. Hindi mo mahirapan ng iba na makita ang presensya ng Diyos. No? Kaya yun po yung hangad ng hinihingi ko sa inyo. Look for what is something that is godly. No? Rather than something that is not ungodly. That is ungodly. Kaysa hanapin mo yung masama, hanapin mo yung mabuti. Kasi yung tao na nagahanap ng masama ay hindi galing sa Diyos. Kasi hindi yun ang gawain ng Diyos.
Kung nangintindihan natin na no, galing tayo sa Diyos. Pero hindi mo ano? Sabi nga, kahit na magsimula pa ako sa creation, and everything that God has created is good. So pumasok lamang ng pumasok. Hindi ko sinasabi na magtulad-tulad tayo sa kasalanan at kasamaan. Pero ang mundong ginagalawan natin ay ang mundong ginagalawan natin na hinahanap ng tao natin ang patutuo. Ang patutuo ng mayroong Diyos. Ang isa kung makita ng tao na ang mayroong talagang Diyos ay magpatutuo kayo na nakikita ninyo ang kabutihan ng Diyos. Ang kabutihan ng Diyos. Kasi kung nakikita ninyo ay ang kasamahan ng mundo ito, walang sindi yun. Nagagawa yun ng sino mong tao kahit na hindi maka-Diyos. Pero kapag kayo, how bad the situation might be, kung naman nakikita mo yung pag-ibos ng Diyos, ay maliwanag na natin na nila. Nasa taong ito ang Diyos. Nasa taong ito ang Diyos. Kailin po yung hanapin natin na tayo ay tunay na magpatutuo sa Diyos. Ito rin po yung bahagi ng papiro sa kalimutan. Sinasabi ko rin ako, kapag po ako nagbabaspas ng mga sinasabi, kasi tinuturo ko namin, tinuturo din ko namin sa katechismo. Diba? Pag-isa na kay Kristo bilang pari, bilang propeta, bilang hari. Ito bilang propeta. Bilang propeta ito. When we see the hand of God working in our lives, kapag nakikita natin ang pag-ilos ng Diyos sa gitna natin, sa lipunan natin, magiging propeta ka. Kasi bakit? Nakikita mo yung pag-ilos ng Diyos. Bakit kung makita yung pag-ilos ng Diyos? Anak ka ng Diyos eh. That is our claim. Mga anak tayo ng Diyos. Kaya dapat makikita natin na rin ang pag-ilos ng Diyos. Nasaan ako, may practice natin. Kasi yung pinapractice natin sa tingin ng ngayon, yung hanapin ang masama. Yan ang pag-isado natin. Ang maganap ng masama. Ang i-practice natin ngayon, hanapin natin ang pag-ilos ng Diyos. Kasi nakakalungkot man ang isipin. Hindi doon tayo kulang sa practice. Hanapin natin ang pag-ilos ng Diyos sa pangarap-araw ng ating buhay. Sana po may isama rin natin sa ating examination of conscience. Noong araw na ito, pag sa ating lugar ko yung puro, nakita ko ba ang Diyos na kumilos sa buhay ko? Where is God in my life today? Nakita ko ba ang Diyos sa buhay ko ngayon araw na ito? Hindi po kapag wala na naging away, hindi ko pwede sabihin na ako, talaga naman nandiyan ang Diyos. Given na yun, no? We have to become aware na nandiyan ang Diyos. Narito ang Diyos. Nasa iyo ang Diyos. Ay, napakalaking bahagi po yan ng ating pagiging propeta, ng ating pagiging katekista.
superior na po. Madalas ay lumilinis tayo sa lahat ng Panginoon, mamuhin tayo sa Kanyang lakas upang makapabuhay tayo ng may pananampalataya. Ama, lunasan mo ang aming kawalan ng pananampalataya. Ama, lunasan mo ang aming kawalan ng pananampalataya. Ang mga Kristiyano sa lahat ng tao, naway manalangin ng pagkakitin na matahintay sa panahon ito ng Kwaresma, manalangin tayo sa Panginoon. Ama, lunasan mo ang aming kawalan. Ang mga walang pananampalataya, naway makinig sa salita ng Diyos upang sila ay maligtas. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, lunasan mo ang aming kawalan. Ang mga kasalukuyang kagumuhan sa simbahan, naway paligtas sa paglago ng pananampalataya. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, lunasan mo ang aming kawalan. Ang mga mahihirap, may sakit, at mga may kapansanan, naway magawa ang presensya ng Diyos sa kanilang buhay sa pagkataguyod ng kanilang mga pamilya at kaibigan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, lunasan mo ang aming kawalan at pananampalataya. Ang mga yumao, naway makarating sa kanilang walang hanggang tahanan sa tulong ng aking mga pananampalataya. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, lunasan mo ang aming kawalan at pananampalataya. Ama, tuturuan mo kami na sa pamamagitan ng Espiritu Santo, kamayagan namin aminin ang aming pananampalataya sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Love.
Manalangin kayo, mga kapatid, kung ang paghahay natin ng Diyan ng Diyos sa mga mga kapatid. Namin dumikap, kaligdal mo ang mga pag-aari ng mga titikong dito upang ito'y kapinapangan sa pagbuhay namin sa mundo at sa pagkakalit ng kaligtasan ng mga tao. Sa pagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, mga kapasawalan ng mga tao. Sumayin mo ang Panginoon. Taas ito sa inyong puso at diwa. Salamat namin ang Panginoon ng ating Diyos. Ama namin, makapangyarihan, tunay ang pangapal na ikaw ay aming kasalamatan. Sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon, sa pagpapakasakali ng kaming mabuti, sinubukong sa Jesucristo upang pangunahan kami bilang pagsunod sa mga atas na ligal, ipinaayaw ng manatang ngayong kalooban ng mga kapit ko kahit kanyang damayan. Ngayon ay inaambot ang pagkatao namin ng isa loob ng kanyang ganap na kusang pagkakas. Upang sa ilagi kami pumasunod. Kaya kayo sana ang mga anghel na sisiawin ang papuli sa iyo naman ang tumpay sa kalangitan. Kami ang nagpupunyi sa iyong kadakilaan. Kaya hindi naman makakapos sa matunan ng mga katalang kalis, muli kanyang pinasalaman. Iniabot niya ang kalis na niyang mga lagadad siya namin. Tanggapin niyo lahat ito, pinunin ko ang kalis na aking buwan, bago at pinagkipan ng aking ito, na ibubuhos para sa iyo at para sa lahat, si kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y
ikaw'y nabuhay, Kristo'y babalik sa wakas. Ama, kinukulit na namin ang pagkamatay ng iba namang sa kami na pinagkas. Dahil hindi na kanyang muling pagkabuhay at pagkabit sa kalamitan, samantala na kanyang pagkabalik ay kinanamitan. Kaya bilang para sa namin ay manilihilan namin sa iyong buhay at panahang pag-aayin mo. Tumayan mo ang tunay mo na iyong sumbahan mas dalawang panahang na naghahayin ang kanyang buhay upang kami pag-ipagkasundo sa iyo. Lagi mo kami magsabi-sabi sa kanyang katawan na tuloy ang Pusko sa Espiritu Santo at pag-iisang katawan ng isang diwa kay Kristo. Kami naway kami ng hanggang na araw pa na ang nakatalaga sa iyo. Tulungan naman niya kami magamit ng iyong pamana at pag-isa na ilan ng Diyos sa mahal na Bari Maria kaysa naman ng ni San Jose na kanyang esposo, ng mga apostol, mga martir, ni San Isidro, at kaysa na lahat ng mga banal na aming asang lagi nakikipusap para sa aming kapakanan. Ama, ang handog nito ng aming pag-ipagkasan ko sa iyo, magpumanawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong pagbibig, para ginawa sa pamagitan, sa pananampalataya at pag-ibig, ng iyong simbangan na ko sa lupa kasama ng iyong lingkod na si Francisco, Benaventura, at ang mga obispo ko ng Marian, at ang iyong pinigil sa bayan, hindi mo ang mapagitan ng iyong mga angkan, mga ipinigil mo sa iyong harapan upang Amang mawagin ko po kayo at pag-isayin ang lahat ng iyong mga anak sa bawat panig at sultan na itin. Kawaan ang pagpapigin sa iyong kaharian ang mga kapatid na aming mga ko at ang lahat ng lumisan sa mundo ito na nagtatagay ng pag-ibig sa iyo. Kami ang maas na nakakarating sa iyong kinin at sama-sama matikamasan ng panihang walang mga. Sapagat namin masisilayan ay magandahan sa magitan ng aming Panginoon sa Kristo na siyang lang pinagdaraan ng bawat kalawag mo sa aming kabutihan. Sa pangapitan ni Kristo kasama niya sa kanyang lahat ng aming papuloy sa iyo, Diyos ang mga kapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawa na. Kung talaga tayo ay galing sa Diyos, na may patuloy natin makita ang walang katapusang pagkilos ng Diyos sa gitna natin. Tumayan mo namin para magkakaya tuwag namin mga pagkakasal
Pagkalaban ng kanilang kapayapaan, pagkakaisahin sa kalagoban, kasama ng Espiritu Santo, magpasama ng mga ang kapayapaan ng Panginoon nila ng Diyosan. At sa ngayon, pagbigayin kayo ng kapayapaan ng sa piging ng Cordero.